Paagas na. And simulan na natin. Of course, dili makumpleto kag wala ang atong ingredients para sa ating perfect na chicken adobo. Of course, ang ating onions and garlic. Ayan, ready na. We have our chicken. Chicken po more. At syempre, ang ating salt and ground black pepper, soy sauce. Syempre, ating hot water. Ready na rin. Ang ating black whole peppercorn. Of course, mantika is real. Water in case of emergency. At parang ating chicken, gihapon, hydrated, sarap. At ang ating vinegar. Sana all. So, let us start! Painitos na natin siya. Perfect! Onions! At hindi magpapawalay ang ating garlic. Ang bango-bango. Add salt. Pepper. Ay, napasobra ako. I-mix lang natin siya until mugawas ang fats sa ato ang chicken. Feeling ko, pwede na natin ibutang ang ato ang soy sauce. I think oras na para lagyan natin siya ng hot water. I'm not really sure kung saan na niya kung hot, but hope is all is well. Giwaan mo man. Ha? Ano lang? Wala na yung giwaan. Anong iwan man? Para maluto ka na. Pati ang ano ba? Pati ang ilalim. Hulo, good. And it's time for us to add the peppercorn. Lagi siyang palamiun yun, no? And I'm not sure kung lamig na yun yun. It's very sultaan ni everyone. Let's cook it for about 8 minutes. Char! Parang ibigin lang. So, ibutan natin siya. Low setting ang flame. So, we'll be back after 8 minutes. So, after 8 minutes, perfect kaya ni ang sama ni. Anyari? So, i-transfer muna natin ang ating chicken. Lagyan natin ng kaunting oil. Ayan, panahon na para ibalik natin ang ating chicken. At i-leave muna natin ito for 3 to 5 minutes. On low to medium flame setting. So, BRB! Tama pala ang atong ginabuhat, everyone. Lagyan natin ng konting water para, wala lang, lagyan lang natin, click lang natin. Mix muna natin. Tapos, oras na to add the vinegar. Yeah. Ato na po di siyang hulaton. Last na ni siya na sa process. Diba? May pang process na rin side. Final touch sa atong perfect po na chicken adobo. I-low flame natin. Balikan natin siya after 5 to 8 minutes. We're back. Wow. Perfect po.
po ang ating chicken adobo. I'm so excited na tilawan. Oh my G, another achievement unlocked. Titigan pa lang, masarap na. Unsa na kaya pagkaon na niya itong pork adobo, guys. Exciting. Ang saya-saya. Feeling ko luto na siya. Sabi, tilawan na natin. Ang init ka ay ni. Tilawin daw, guys. Sarap. Pinako, kainit. Ha. Wow! Ang sarap! Sarap siya masyado. We're done with our adobong manok. Ayan, guys. Ready to serve. Sarap. Yan, so this is it. Ang ating adobong chicken. So, it's eating time! Okay, guys. Maraming thank you, everyone. And please to subscribe my YouTube channel and visit my Facebook page, DJ Ozawa MOR Davao. Okay, guys. Thank you so much. Yaya Ozawa. Na. Paagas na.